Pwede na. Basahin niyo na para hindi kayo magkamali. Okay. Go! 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 Kalaukan, kalaukan, kalaukan. Sa pagbabago. Hep, hep! Hooray! Hep, hep! Hooray! Asan po yung mga taga-parian natin? Napakalayo kasi ng merienda. Merienda na tuloy sinasabi ko. Mga taga-parian po. Ay mayroon po tayong dalawa. Taga-parian. Bagamat ito napakalayo din. Oh. God is love. Mabuhay ang parian. That ends our roll call. I'm sorry, I apologize to the Babasit East people. Kalimutan ko yung mga bagong-bagong BEC natin Babasit East po. And Babasit Ugaro.